So hello mga kabady, sa video na ito, papakita ko lang sa inyo yung naging update sa repair natin sa mountain bike. Sad to say lang na hindi natin natupad yung una nating plano na paint job na nasa team mula doon sa una nating video. So ang ginawa ko na lang ay nag-replenish ng parts at nagpalit ng brakes. Dahil yun lang ang kaya natin sa ngayon. Tsaka nagtanggal din ako ng ibang kalawang. Ang una nga pala natin ginawa ay magtanggal ng kalawang. So ginamitan natin siya ng corded drill at tsaka angle grinder with steel brush attachment para matanggal talaga yung kalawang. And then, pwede mo na siya ngayon lagyan ng DWD-40, optional lang to. Tapos ipibilad mo sa araw for about 2 hours kung hindi mo pa siya pipinturahan. Pero kung pipinturahan mo na siya kaagad, mas maganda para kumapit kaagad yung primer. Ngayon, kung gumamit ka ng DWD-40, kailangan mo siyang punasan ng mabuti ng malinis na basahan para kumapit mabuti yung primer at hindi masayang. Sa painting, kailangan mo munang i-sandpaper yung mga parts para kumapit yung spray paint primer natin. Ngayon, 3 beses mong ilalagay yung primer para magkaroon ng protective coating talaga. Tapos, 1 beses lang sa outer paint. Ang spray paint na ginamit natin ay primer gray at saka number 4 flat black for outer paint. Nagpalit ako ng bottom bracket kasi totally bulok na yung pinakaloob niya. So, bumili ako ng bago. Then, bumili rin ako ng mga adapter para sa disc brake dahil hindi naman disc brake dati yung brakes ko. At bumili rin tayo ng mga wire brakes. Ito naman yung kinalabasan ng mga nilagyan natin ng primer at paint. Assembly. Sa part na to, una muna nating ilalagay ang mga parts na magko-connect doon sa dalawang body ng bike. Kailangan natin siyang lagyan ng grease para mag-function siya properly with the shock. Ang mga repairs po na ito ay nakabase lamang sa mga research ko sa YouTube at stock knowledge sa aking pag-aaral sa aviation. Kung gusto nyo makamura sa mga parts, pwede kayong bumili online. Or kung malapit naman sa inyo yung bilihan ng mga parts o gamit, pwedeng dyan na kayo bumili. Nasa sa inyo po yan kung saan kayo